Buntag sa tanan. Good morning, mga inahan, mga katindira, tanan, good morning. Magkape na pud ta, maupay pagkape na ko. Akong kaapares sa kape. Saging banana, avocado. Mao ni akong siguro mo na ni akong breakfast. Kape. Lamig kayong kape. Banana. Matching avocado. Avocado. Hindi, magkape tayo. Saging sa buntag.